Tapos lahat naman sa Plaza Season. Itong ibang barangay, ibang Malinta ka lamang sa kuyan. Ano na yan? Panigpason. Ano siya eh? Kunin ka ng mga architect. Mga architect mga estudyante. O, ito na, 70.
Arete. Bago pa ko nagpaparanap. Napapit-bit? Ano ba? Oo, ay naman. Sige na. Na. Wala na. Ito doon sa pamilya mo. Ano, very zoom. I love Lee Jong Soo.
but